Feeding program para sa nutrisyon ng kabataang Dagupeño patuloy na isinasagawa. Patunghayan ang ulat ni Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Patuloy ang paglilibot ng pamahalaang panglungsod ng Dagupan sa mga paaralan at barangay upang ihatid ang mga programang tututok sa pagbibigay nutrisyon sa mga kabataan. Ayon kay Councilor Danny Canto, sinisikap ng pamahalaan na puntahan ng bawat sulok ng lungsod upang makita ang kalagayan ng mga kabataan mula sa kanilang pagkain at estado ng pangangatawan. Tuloy-tuloy naman po yung Goodbye Gutom program po ni Mayor Belen at meron din po kaming program actually last week. Yung unaan sa Mayor Subilay, nagbigay kami ng food packs kasi yun yung mga bata na mababa yung malnutrition nila, mababa yung weight nila, hindi siya yung tamang weight sa edad na yon. So last time kasama ko po si Mayor Belen, nag-distribute po kami ng food packs at saka mga ibang supplement at mga vitamins para po i-monitor at siguraduhin na magiging maganda ang kalusugan ng mga bata. Binigyang diin nito ang mga programang kanilang isinasagawa na naglalayong palakasin ng mga bata at mawakasan ng kagutuman. Ang gusto po natin sa Dagupan is maging healthy po at syempre yung nutrition po ay tinututukan ko po yan ngayon na para mas maganda po na mas maging healthy po ang mga Dagupeño dahil nga po ang nutrition is always better than cure. Yun po ang aking goal. Nagiging posible rin umano ang pagpapatupad ng mga programa dahil sa tulong ng mga kawani ng barangay at ng komunidad. Sa kasalukuyan, patuloy ang mga isinasagawang feeding program at mga pamamahagi ng mga pangangailangan ng mga kabataan sa lungsod. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.